Nembag man nga rodon nga daw tayo niya kabsat na nanang tatangin inang lululululu lagagayan kay kagura. Kakalo sa nagaron ti pinaglabami dito balay dati itak niya kakabsat niya kapang kami ijay bangkag ka na pang kami picnic tag birthday pa di may sanga kasinsin me. Janela partaka. Tayo. Rodon kakabsat ti makadayo ti tangal daw ket sa pila kumat na makita nyo. Shop man natin ni vlogger yung Kimbo tinanu mo nga Ilocano nga taga Quirino. Won. Katagor ngal daw nga ikat na pero orain tayo. Kudi ag vlog tayo manan. One. Karon niya kakabsat ka, di kami mag-aabay jay. Anata irrigasyon. Yan. Kat sa karon niya kakabsat nga ikot ko kay kakwada lang ato nga adya irrigasyon kay lukat dalang. Tagamen nagsimula dito yan kakabsat iti pinagraraop kasya ikwadatan kano pagpadanom. Wan. Katagaron niya kakabsat kay JT papanan me. Dijay. Ayun, makikita yung ajay nga, kalapaw, ito yung apan. Buwan kakabsat, kintayo garodon. Ala, napadapad ka nag-ipa. Padatuyin ni, Teng! Yun, nag-isit na ni, Bardang isit. Pag naantay, Ditoy. Sanay kakabsat ka mga magna kami tatad to'y tambak. Tambak. Ijay, di ba panan may kakabsat? Matinagnak. Ayan, dyan, nagkaduda ni kakabsat. Kita nyo mat, adyan ni, Dyan. Kaya ko rin yung kakabsat. Lagtok na ito'y. Wait lang kita. Tipag, naak. Lagtok. Nayawang pag naanta dito, Jay. Di Jay. Han ko laglagton ka rin daytan. Doy. Sitig tayo. Yan. Ay kakabsat. Kakabsat! Wow, nagbinurod ta. Ampaya. Dito tayo garo niya kabsat. Dito kami bangkag. Hello kakabsat. Arti kami garo ta bangkag da. Damakang. Tame ag birthday ni ating Danica. Got. Ata ti pagsimsimingan da. Kita nyo dagiti-siming ni Bago kami nga agdigos, kagpasya-pasyar tayo pa lang dito yung bangkag da, papa. Yun, di kita nyo. Hi, hello kakabsat ko naman. Janelle. Hi! Ayan, kakita nyo tinik ka na, gangin, naglamiis, nagulimag kakabsat, kasi tibiyag dito yung bangkag. Amo yung kakabsat. Ididyo mo na nga vlog me na pangit pero tatapin pindasan mo. Huwag kang mag-aalala. Di ba naglingati kadok talaga nalaing so nagsasokay ket ko. Kakita nyo di kakabsat na di ba ba? Ijay irrigation ko di kami damdamag didigos. Won. Kag subli kami pa lang karo di nga kabsat bago kami magdigos damdama. Syempre bago kami magdigos ngay kumangan kami pa. Won. Karti kami karon niya kata. Uno kiti kalapaw. Non rami dig birthday ta mga kami damdama. Makpadag digos til. Naisala aja ji kwa. Jay vlog mo. Sige Hello kakabsat ka no. Hello kakabsat. Ayun, ay tayo karon diyan. Nagbagdig birthday. 3 go. Hello kakabsat. Namagitan. Wol, mabalinan. Ay sige, wait. Tayo kakabsat. Hindi kami magtag na. Nag-lady driver, di ba? Kaka naburangin kami gaya mana.
Tanyo ka kabsat ni naragrag-rag ti bukon samantala daytoy nakapurpurmes. Oh. Nang taga-kabsat oray tayo di mga alaji pagbipida ni ket kwa na konti pastor saya. Nya kapit ka nakadaanan kami. O ating princess makita ang tuyo rupam diyan. Okay lang. Daanan tayo. Jay, walan tayo. Yan. Yan. Ay, daanan tayo. Jay. Nakatry pa ang matinag dito. Kapsat ka nakadalan kami manan karat ka Jay. Nurse May. Lo. Bipida. Sa upa. Kasi plan niya ako ngayon pa. Marig na mati. Pagdabnak ko lang ta. Nagkukisan nyo? Jay, agpat-pat. Ano sa gamitin tayo sa Nagkampinan niya ako, Toy. Nariknam. Atay? Rizal? Pinutput na. Manong. 129. Kasi syempre niya kakabsat niya kabago tayo mga kay kat kailangan nga ag-share ag-serbisyo kasi serbisyo dagar Jay ni. Jay. Katatagar niya kakabsat niya ka nagbipi nakatay nga ikat norangan lang tanong Jay. Bipi. After 16 seconds ka pinanganan kakabsat. Yeah. Yeah. Teng. Kada kita magaron niya kakabsat agi na sikdot ko nga sisidaan na kita bata di tarong kwa dumudum di bagong kita pa igado nga kala adobo tapin niya. Ambra niya kakabsat ka malpas mangan syempre di again now. Boom. Natinag di may isa mama ni Ta, di bombaan dito eh. Pastikaanan ka kabsat. Napastikaanan di, ginaw tayon. Siya kag bombalatan. Oh, yagluto tayo kung pay manan. Di bombaan dito, barbaro pay lang. Dito, di duwa nga taga-inaw tayo, kabsat. Padadangan na lukmag ko mo Padadangan na lulumog, dagita ni ata ni mama, kaya diyan timig. Ginaw kami, tanal pastipin na nga nanon. Anon, madida tumulong dagita ni na naginaw. Siya kaman. Nagkakabsan niya ikaw kami manibikuhan. Sinso ti ungur na ket nagawid kami lang nagsubli kami idjay kalapaw. Kakastoy kakabsat tinadalanan mi. Agdidigos madamadang agdidigos gagaya wadwado dani Hi, kakabsat. Kada nangar niya sa kabsat kain bati da kami tatay dating ko nakasakay kami tatay kulong-kulong katatan kahaan. Nakabirak ati kwa pagsuputan ti igado dayto. Ito isupot. Kaya man ka naman. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. With Jesus.
1, 2, 3. Napaisali ka. Kakabsat, ang kayong agidinuron. Ado tinaisagana kakabsat. Makayo gisupsupot igadot katabasit ng iti. Kwan, isagana. Data, sinamit bambantayan nyo tabaste. Ay kakabsat, ang kapalang gaawit. Takalpasan na dahi ito nga pagkasangay. Kat sumarunon kakabsat. Iti, pasala. Tarda mo iti. Supot-supot pinamdama niya. At ado'y mang aram, babaro ay guguwapo, pagdamin formado. Watak pa'y wat kumikit kuya. Langay tayo nyawad. At dito karon niya kakabsat ngayon ka nalpas kami nga nagdidigos ay kanakawit kami dito. Yun ganda mama. Ay, di ba like agbanlaw kami niya kakabsat. Kat sa pala kumada na kaya tanyo man natin ang may isang video to yun. Agyaman akti pa nagkadayo kanya meeting a vlog. Kat sa pala kanya malilipatan nga subscribe. Ken pindutan yung notification bell ka naman notify kayo just manong nga video me yan nagyaman niya kanya lalo kanya paawit kami para kami magnata sumarasarno kanya amin niya yan kasi sa pala kumata na kaya tanong manon siya karoon natin vlogger yung Kimbo tinanumo nga Ilocano nagpartak tayo magna kaya nagyaman na kada kayo kanyo malilipat nga pindutan na yung subscribe button kaya sa notification bell kano ma-notify kayo sa maroon ng video tayo nagyaman na kada kayo. Shout out kunan Check out. kini Ini. Kuyang Uyang. Frex Rex. Gian Jan. Pascual. Aswal. Thank you Thank you. kakabsat. Tingko kakabsat. Yan tayo.